Nangyari tong kwento na to noong first year college pa lang ako. Yung iba sa inyo, hindi siguro naniniwala sa paranormal, pero totoong nangyari sa akin to. Ako nga pala si Jenny at isa akong psychology student nung time na to. Isang araw, nagkaroon ng seminar sa school namin tungkol sa paranormal psychology and may activity na pinagawa sa amin called remote viewing, also known as extrasensory perception o ESP. Ito yung ability ng isang tao para makakita ng impormasyon o mga images sa malalayong lokasyon. Ang gagawin namin, ipapartner kami sa ibang tao sa seminar na yon na never pa naming nakilala dati. At syempre, never pa namin napuntahan ng bahay. Sa akin naman, yung pinartner nila sa akin ay yung guidance counselor ng school namin. Ang instruction sa amin ay haharap kami sa partner namin at i-visualize yung bahay niya na wala kaming idea kahit konti. Kailangan namin magbigay ng kahit anong detalye and ang goal ay ma-describe namin as close as possible. Pinag-meditate nila kami ng 40 minutes and after nun, sinimulan na kaming tanungin about sa na-visualize namin. Una nagsabi yung guidance counselor namin. Nakita daw niya na may garden kami na may maraming orange flowers. Na-amaze ako kasi totoo na meron kaming garden na may maraming orange marigold. Tapos daw, pumasok siya sa bahay namin at dinescribe yung loob. Dinescribe niya yung mataas na kisame, yung sala at yung dining area namin. So far, halos accurate lahat ng mga sinabi niya. Then, umakyat daw siya sa second floor ng bahay namin. Napansin daw niya na maraming kwarto, pero yung unang pinto lang ang pinasok niya. Dinescribe niya na walang kama at kwarto at puro cabinet lang. Lalo akong na-amaze kung paano niya nakuha ang bawat detalye. Kasi totoo na meron kaming ganong kwarto sa second floor namin. Medyo weird lang ang mga sumunod niyang sinabi. Sinabi niya na sa room na yun ay may babaeng nakaputi. May ginagawa siyang mga weird steps. Patalon-talon daw ito at nakataas sa mga kamay na parang mime. Sinabi pa niya na kamukha ko daw yung babae na nakita niya sa kwarto na yun. Napaka-weird talaga kasi storage room lang namin yun at walang tao na nagstay doon. Kahit ako mismo hindi nagpupunta doon. Pagkatapos ng seminar ay umuwi na ako agad sa bahay namin. Pero hindi mawala sa isip ko yung sinabing yun ng counselor namin. Pag-akyat ko sa second floor namin ay napahinto ako sa tapat ng storage room na yun na medyo nakabukas yung pinto. Napatitig ako sa pinto na parang may ina-expect akong makita. Bigla akong naalala yung sinabi ng lola ko dati. Umalis kami nun para mag-overnight swimming at yung lola ko lang yung naiwan sa bahay. Nanonood siya ng TV nung gabing yun nang may marinig siyang mga kumakalabog sa second floor namin. Akala niya na may tao doon at inisip niya na baka meron sa amin hindi sumama sa swimming. May tunog daw na galing sa storage room na yun na parang may taong patalon-talon. Nung time na yun, naalala ko rin na sinabi ng lola ko na nakita at narinig niya kaming nagtatakbuhan sa second floor. Kahit hindi kami yun kasi matatanda na kami masyado para maghabulan pa na parang mga bata. Hindi ko lang masyado pinansin ang mga sinabi niya noon kasi iniisip ko na matanda na rin siya kaya siguro kung ano-ano na rin ang naririnig niya. Nakaramdam ako bigla ng malamig na hangin at tumayo mga balahibo ko habang naaalala ko pa yung mga ibang kwento tungkol sa mga nakikita niya sa bahay namin. Nagulat ako nang bigla kong kinalabit ni Ate Mona. Kasambahay namin siya na wala pang isang buwang namamasukan sa amin. Natawa ko at sinabi kong huwag siyang manggugulat ng ganun. Pero napansin ko na hindi siya natatawa at parang may takot sa mukha niya. Parang may gusto siyang sabihin sa akin pero hindi siya makapagsalita. Tinanong ko siya kung anong problema. Sabi niya, nakita daw niya ako na nakatayo sa loob ng storage room at tinanong niya pa daw ako kung gusto ko na daw kumain. Hindi daw ako sumagot kaya bumaba na daw siya at nag-ready na lang ng hapunan. Nabigla daw siya nung nakita niya ako nakakarating lang pala. Binuksan namin pareho yung storage room at wala kaming nakitang tao. Natakot kami pareho at mula noon, palagi nang nakalock yung kwarto na yon. Dumaan ng maraming araw at wala na kaming napansing kakaiba sa bahay. Then one time, pumunta yung kaibigan ng kapatid ko para maglaro sila ng Xbox. Galing sa CR yung kaibigan niya at binulungan siya. Bakit daw ang weird ng ate niya? Tinanong ng kapatid ko kung paano niya nasabi yun.
Pag-akyat daw niya pagkagaling ng CR, nakita daw niya ako sa loob ng storage room at pasilip-silip. Nag-hello daw siya sa akin tulad ng normal na ginagawa niya pag pumupunta siya sa bahay. Pero hindi daw ako sumagot at nakasilip lang galing sa kwarto na yon. Napatigil sa paglalaro yung kapatid ko sa takot at sinabing, imposibleng ako yung nakita niya kasi wala ako sa bahay noon at nasa school pa. Sa ngayon, dito pa rin kami nakatira at aware na ang lahat about sa nangyayari na to. May mga times na nagpaparamdam pa rin sa amin ng babae sa storage room. So far, hindi naman siya nananakit pero hindi pa rin kami mapalagay every time na makakarinig kami ng mga bagay-bagay galing sa kwarto na yon. Iniisip ko, sino kaya siya at bakit siya palaging nandun sa kwarto na yon? Ano kayang ginagawa niya dun? I guess, di ko na malalaman and I don't think na gusto ko rin talaga marinig ang